guys ng view oh. Mga paps, pupunta tayo ngayon ng Siruma, Camarines Sur. Magmumotor lang po tayo. So mga paps, sururutahin natin ang Iriga to Anawan Road. Dadaan tayo ng Tigaon, Goa, San Jose. Papunta na po yan mga paps ng Tinambak. Tapos ang pinakahuli ay pupunta na tayo doon sa Siruma. 2 hours lampas ang biyahe po. Ayan mga paps, dito na tayo sa Goa ito. Papunta tayo ng Tinambak. May direction naman, sundan na lang natin. Let's go! Mga paps, liliko na tayo sa signage na ito. While going to Siruma, nadaanan natin mga paps itong Caloocan Beach dito sa Tinambak, Sur. Yan mga paps, dito na tayo sa Siruma, Camarines Sur. Kung makikita nyo, yung kaliwat kanan na dinadaanan natin ay mga mga talahiban. Yan, pero yung kalsada maganda kasi kahit dito na sa Siruma mga paps ay super ganda ng kalsada, as in concrete na talaga siya. So ayan mga paps, dito tayo ngayon sa San Ramon, Siruma, Camarines Sur. Kung makikita nyo, ang kalsada niya hindi pa siya kumbaga lubak-lubak pa siya. Bako-bako. Ayan. So pero naaabot din ng ng 4 wheels tsaka ng motor. Yun nga lang, medyo bako-bako yung daanan niya, pero okay naman. Malinis naman. Tapos kagaya kanina, yung dadaanan ay mga talahiban. Yan. Nakakalito lang mga paps yung daanan. Kanina mga paps, galing tayo doon sa Cute God Resort. Pinuntahan sana namin, kaso nga lang, ang sabi ng may-ari, hindi daw sila tumatanggap ng walk-in. Kailangan daw magpabook muna. Kaya yun, babalik na lang kami. Ayan, ang ganda ng view mga paps oh. Ito na yung pinakadulo-duluhan ng Siruma. Nakaharap sa Pacific Ocean. May mga 4 wheels din kaming mga nakakasalubong. Ayan, may mga residente din ditong nakamotor. Ayan mga paps, sobrang ganda ng view oh. Yan na talaga yung nakaharap sa Pacific Ocean. Ang ganda, ang lalakas ng alon mga paps. Guys, isda. May nahuli kayong isda. Ano yan? Ay, ano yan? Octopus? Ano yan? Dito na kami guys sa may malapit sa poblasyon guys ng Siruma. Ang ganda guys. Promise, mamamangha ka sa view. So guys, dito tayo guys sa Siruma, Camarines Sur. Ang ganda ng view guys. Ganda guys. Medyo malayo-layo. Dito tayo sa Bantayog ni Jose Rizal. So guys, dito na tayo sa taas.
Kitang kita mo talaga yung view. 360 degree guys. Yung view niya. Ito yung view talaga sa Siruma oh. 360 degree siya. Kung nakikita nyo oh. Yan. Guys, pauwi na kami guys kasi parang ulan. So, yun. Goodbye Siruma. Sa uulitin. Ganda guys, promise. Kung gusto nyo pumunta dito, punta lang kayo anytime. Ganda promise. Hindi kayo